Porlagi. Porlagi. Asaan na si Miss Porlagi? Divide by. Well, divide by. Mayroon Porlagi is 55. Saan na Miss Porlagi? Ayan. Si Miss Laurica, sino ba sunod? Si Chi Madrid next po ako. Okay, so 55 din sa'yo, Miss Laurica. Okay? So, Chi Madrid, 110. Tapos, kayong dalawa, tag 55. Okay ba yan? Hello, Miss Bill Marie. Selfie yan. Ano selfie? Ha? Oh, Pepper, you. Hindi na ako kilala ni Pepper, ha ha ha. Hindi na kita kilala. LBSS, hello, Sisi. Ayun. Ayan. Okay? So, sa lahat na lang dyan, syempre, mayroon din kayo. Alright? So, nag-participate. Abangan nyo na lang. At saka yung sa isang araw, hindi pa ata ginawa ni Miss Secretary natin. Isasabay na lang niya ngayon. Okay? Di ba, Miss Babaeng Lagan? Hindi pa mo ginawa yung isang araw? Nagawa na ba yon? Nagawa na isang araw? Ano ba yung... Alam ko, hindi pa eh. Saan na yung pasahan din eh? Di ba? Binago kasi ni Daddy eh, ng setting. Oh, hindi to. Mayroon pa tayo nung isang araw. Kailan ba ako nagsabi? Ito yun, no? Tingnan natin, ha? Oh, ito yun. Nung Wednesday. Wednesday evening, ninyo dyan. O kahapon. Kahapon pala. So, yung kahapon, wala. Wala pa. Kaya kinikinig muna. Oh, malalo na ako na social media. Ano daw? Medyo laylo ako muna sa social media. Kaya pasilip-silip na lang mi. Bakit naglaylo kami sa Bill Marie? Walay pa, di ba? Okay. So, sama-sama niya yung kahapon at saka ngayon. Yung kahapon kasi, basta ganun, oo. Kaya, ano kayo, palaging mayroong mga surprises dyan. Basta mayroon tayong pangiti, nakatago, ay mayroon tayo dyan, paminsan-minsan. Okay, thank you all. Sana nag-enjoy kayo for today's chikahan at laro natin. At salamat sa lahat ng mga nagtsatsaga Manila. Alam ko marami kayong ibang kaabalahan kasi napansin ko yan. Pero salamat pa rin kung sino palagi nagbibisita sa ating channel. At nag-iwan po kayo ng bakas kung kaya mag-iwan ng bakas para makita po ko kayo. Okay? Salamat all! And good night! God bless us all!